Kamusta mga bata? Ako nga pala si Teacher John at welcome sa 123 Basa Online Learning Channel. Ang ating aralin bilang isa ay tungkol sa mga patinig. Ito ang mga letra ng patinig. Basahin natin ng sabay A. A. E. I. O. U. Ito naman ang maliit na titig. A. E. I. O. U. Tara, pagsanayan pa natin. A. I. E. O. U. E. I. A. U. E. A. U. I. O. Magaling! Oh, kayo naman mga bata. Mahusay! Paalala, lagi tayong mag-ensayo, bumasa at magsulat. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating channel. Ako ulit si Teacher John. Hanggang sa muli, paalam!